Okay, start. Oops, oops. Oh. So ayun mga boys, ito na po yung apat na busted na na glow plug. Bumili tayo. Yan. Ito yung bago. So, tara. So ayan, isa-isahin natin ito mga boys, no? Gamit natin is 12mm na wrench, no? Mga boys, na natin yung apat na glow plug, no? So bago yan lahat kasi pag diagnose natin kanina, wala lang spark lahat ng mga glow plug. So try natin ngayon kung may spark ba o positive ba yung glow plug na in-install natin sa sasakyan natin. So gamit tayo ng ganito. So plug in natin sa positive, no? Sa battery, then makikita natin may spark, di ba? Nakita nyo? May spark. Spark. Ayan, may spark. May spark, di ba? So, positive. Try natin pag start now mga boys. So ayan. Sige, start. Ayan mga boys, click na, no?